Hi everyone, this is Teacher Marilyn. So for today, for this video, i-discuss ko sa inyo kung paano mag-divide ng rational expressions. So kung hindi pa kayo familiar sa pag-multiply ng rational expressions, so I suggest na panoorin nyo muna yung video ko tungkol doon para mas madali nyo masundan tong video na to. And also, kung medyo hirap ka pa sa factoring, so suggestion ko rin na panoorin mo rin muna yung video ko for factoring polynomials. So, para mas madali mo ring masundan yung gagawin ko na solution for this one. Okay. So, ang ginagawa natin dito na rules is parang pag-divide lang ng mga fractions. Pero bago tayo mag-proceed sa division, ang una nating step is magpa-factor muna tayo. So, ipa-factor natin both the numerator and denominator dun sa mga given natin. So, dito tayo mag-start muna sa una, no? So, factor muna natin yung x squared minus x minus 12. So, ang factors nito would be x minus 4 times x plus 3. Okay. Next, factor natin yung denominator niya. Okay, so sa denominator naman, ang factors niya would be x minus 4 and x plus 2. Okay, so usually, mas magandang practice kung i-double check nyo yung mga sagot nyo sa factoring. Okay, so para hindi kayo magkamali. Okay, next one. So, magiging division to, no? And then, factor ulit natin. Ito naman, so factor natin yung 5x squared plus 15x. So, we can write this as 5x times x plus 3. Okay, then, factor natin yung ating denominator, yung x squared plus x minus 2. So, ang factors niyan would be x plus 2 and x minus 1. Yan. So, ngayon, sa factoring, gagawin natin, magpo-proceed na tayo sa multiplication. Okay? So, copy ulit natin to, no? So, x minus 4 times x plus 3 over x minus 4 times x plus 2. Itong division, gagawin natin siyang multiplication. And then, kukunin natin yung reciprocal. Okay? So, dito, ang gagawin lang natin, pagpapalitin lang natin ang posisyon yung numerator and denominator para makuha natin yung reciprocal. Okay, so magiging numerator ngayon nito is x plus 2 times x minus 1. And then ang denominator naman magiging 5x times x plus 3. Okay. So next step natin, i-multiply na natin yung rational expressions. So, katulad ng napanood nyo dun sa video ng multiplying rational expressions, so pwede lang tayo mag-cancel ng factor kapag nag-appear siya both sa numerator and denominator. So, sa case na to, pwede natin i-cancel si x minus 4 kasi meron siya sa numerator and denominator. And then, si x plus 3, pwede rin natin i-cancel kasi meron siya sa numerator and denominator. And finally, pwede rin natin i-cancel si x plus 2 kasi nag-appear siya both sa numerator and denominator. Okay, so remember, kung nag-appear siya parehas sa numerator or parehas sa denominator, hindi mo siya pwedeng i-cancel. Okay? Dapat, kailangan yung isa nasa numerator and then yung isa nasa denominator. Okay, so ano lang yung natirang factors? So, meron tayong x minus 1 sa numerator. And then sa denominator naman, you have 5x. So, ito na po yung ating final answer. Okay, so again, ginamit lang po natin dito yung rules ng pag-divide ng fractions and yung pag-multiply ng rational expressions.